siya guys. Ayan na ang ating adobo sa asin. Inano ko lang siya, ganyan. Okay na yan kasi pag hindi na makakain yung taba. At saka yung humba natin, andito na. Slow cook pa din. Ang timplada na yan guys. Ang sarap. Yummers. At saka yung rice natin, natay pa naming rice. Hello guys, good evening. In today's video guys, nagluluto ako guys ng humba at saka adobong humba na Bisaya humba at saka char. First time ko to siya magluto ng humba at saka first time namin lahat hindi lahat kami lagi kami kumakain of course ng humba sa Pinas, pero ni Frank at nila yung sa stepdaughter ko, first time na tumakatikim. Gagawa ako ng humba kasi nagki-crave ako ng humba. So, may version of humba. Ni whitey ko lang siya. At saka now, ayun na. Nandito na siya. At saka and since ang nabili kong karne is madami, ang isa naman adobong asin. Alam niyo yung adobong asin guys, yung walang toyo, walang kung ano-ano. Nakapagluto na ako nito many times before at bet ni Frank, at ngayon nagluluto na naman ako. I will show you. Nilagyan ko lang siya ng pepper at saka madaming garlic at saka yan, tatakpan ko lang yan siya. Switch on natin, tatakpan ko at saka wala ng oil yan, magpa-fry yan siya. At saka ito yung humba natin. Yung humba ko hindi pa yan tapos, ni slow simmer guys. Inano ko lang siya, ano ba yun, hinay na siga, hinay, konti ang apoy para maano siya, mahumok talaga ba, mahumok talaga mahumok, lumambot talaga siya. Tapos ayun, si Frank hindi pa nakadating, hindi pa siya nakauwi galing work. Nadating na yun ngayon, maya siguro. So, andito pa yung mga ricado natin. Ricado. So, antayin natin to siya guys. Yung adobo sa asin, hirap nito kasi nagtatalsik-talsik. Tinakpan ko siya kasi yung fats niya, magbaburn yung fats niya. Tapos dyan siya maluluto yung kaugalingon niyang meat, yung own meat niya. So ayun, yung humba niluto ko siya para kung ayaw nila at least may adobong asin, 'di ba? Tsaka di man ata ni madaot yung humba, pero lalagyan ko siya ng Sprite kasi wala akong bay leaves, wala akong pineapple juice. So ang lalagay ko lang Sprite, nilagyan ko lang hindi ko pa nilagay ang toyo. Nilagyan ko siya ng toyo a bit, pero hindi ko pa nilagyan ng vinegar and all. Inano ko lang siya na slow cook para mahumok ba. Yun nga, lumambot. So ayun. Ayan, pinapa-dry ko siya. Nahulog. Patay, nahulog ang dili. Wa na. Muning itsura sa kuan. Basta naibata. Yak lang. Tinabangay mi diri guys, tinabangay. You play? Playing in, but please have a couple, okay? You play. Hi. You play? Bye. Bye. Joke. And Bye. Okay, close the door. Bye. Bye na siya. Yung isa, yung pinabantay ko guys, ang isa pinatulong ko dito. Pinapalaro para maka-concentrate. 15 minutes to 7 na. Mga around 8 patulogin na yun. Siguro matapos na din ako magluto. Plano ko sana is i-Bicol Express to siya. Yung isang meat. Kaso wala akong yung gata. Kaya inano ko na lang adobo sa asin. Like akong try pa dito dai ug ang katong Ben's Balikbayan box na kuan na katong papel flyers nila na dito sa akong table, makeup table. So
update sa ating balikbayan box guys, hindi siya na pick up, hindi nila pinick up nung 12. Kinunta ko sila pero hindi sila nag-reply. Ang reply nila is wait for their call. Pero hindi sila tumawag. So hindi nila na pick up nung 12 at nag-reply sila the other day na date lang ang sinabi, September 17, 2019. Yun lang sinabi nila. So I guess ipipick up nila tomorrow. That is tomorrow, September 17, 2019. So, sa mga nagtatanong pala guys, kasi nabasa ko sa isang comments na dapat daw large daw yung box na kinuha ko or something. Sa totoo lang talaga guys, large na yung yun na yung pinakamalaki na box. Wait lang, lagay ko kayo sa tripod ha. So, ayun nga guys, comment down below guys ha kung taga Germany kayo, kung meron kayong, kung if I'm wrong about sa aking Ben's Balikbayan box. Kasi may nag-comment na dapat daw, malaki daw, large box daw yung kinuha ko para sulit. So, ito yung nangyari guys. Ito yung flyer na pinadala nila sa akin. Flyer ba to or ano? Maingay ba? Inopen ko kasi ano yung ulam? Wait. Okay. So, ito yung nakalagay dito guys, oh. Ganito lang, walang nakalagay dito na kung may small, medium, at large. Binasa ko talaga to siya. Correct me if I'm wrong, doon sa nagpapadala ng balikbayan box sa Ben's Balikbayan box. Ito lang yung size sa nalaman ko guys sa iba ding cargo na nagpapadala. Wala kasing LBC dito. Sa iba din, ganito din kalaki. So far, sa alam ko lang ha, hindi ako sure. And then, ito yung nakalagay dito. Pag Metro Manila ka, including Antipolo, Cainta, Rizal, and Taytay, it's 74 euros ang one box. And the second box will only be 64 euros. So, mas mura-mura talaga dun sa Metro Manila. And outside Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, at Pampanga, it's 84 euros. Then the next box, 74 euros. And the third box, it's 70 euros. And 4 box and even more, 66. Sa Middle Luzon, Bataan, Batangas, Cha-Cha-Cha, and North-South Middle Luzon is 89 euros. And the next box is 79. So, nag-less ng 10 euros ang second box. Sa North-South Luzon naman is 99 euros. Sa Visayas, 104. And the second box is 94. So, sa Mindanao, since ako ay from Cagayan de Oro, ang sa amin is sa Mindanao, Agusan, Bukidnon, Compostela Valley, Cotabato, Davao, Lanao, Del Norte, Del Sur, Maguindanao, Misamis Oriental, Occidental. We are in Misamis Oriental. Sarangani, Sultan Kudarat, Surigao, Zamboanga is 199 euros and the second box is 99 euros. So, kung magpapadala ako ng 2 box, so it will cost me still 200 something, diba, euros. So, that is also malaki-laking pera din siya sa kung i-convert mo sa Philippine money. And since sabi ko nga, I think kung makakauwi kasi wala po ditong LBC. Kung alam nyo, kung meron man, let me know guys kung may LBC kasi I think meron silang small mid by sizes yung boxes nila. Noon ko pa talaga plano na magpadala ng box pero ibating yung mama ko, at saka lagi akong nag-i-inquire, hindi nag-i-inquire, lagi akong tumitingin-tingin ng mga cargo thing na yung tinitingnan ko yung review, kung maganda yung review. Tong Ben's Balikbayan box, first ko to talaga siyang nakuha. Tapos, sa review naman nila, maganda naman. So, let's see kung maganda nga talaga. So, ayun guys, yung box, about sa box natin guys ha. At saka, sana nga, hopefully, ma-pick up na nila bukas, September 17, 2019. Parang balihon sana ako kung adobo sa asin. So, ayun guys, binali ko lang siya. Wait, nagkuhan-kuhan dyan siya. Sana, nagpisik-pisik ba? Ayoko, tinakpan ko lang. Andun yung humba natin. Slow cook lang yan dyan. Stay cook lang siya dyan. Para malambot na malambot. Kalimutan ko, nalagyan ko na ba yan ng vinegar? Oh, I think nalagyan ko na. So, mamaya ako nilagay yung Sprite. Taod-taod. Para slow, talaga. So, ayun guys ha. Naano ko na yung adobong
So, ayun na. Maglungag pa pala ako. Wala pa akong rice. Maglungag sa siya, guys. Ayan na ang ating adobo sa asin. Inano ko lang siya, ganyan. Okay na yan kasi pag hindi na makakain yung taba. At saka yung humba natin, andito na. Slow cook pa din. Ang timplada na yan, guys. Ang sarap. Yummers. Tsaka yung rice natin. Nantay pa naming rice.